Yan, parang luma siya tignan pero mabalahibo ba mga Aji. Yan. So ganyan. So yun mga Aji, antay-antay lang tayo. So yan, pati nandito ngayon. Ito yung pahamugan natin. Ayan. Basa-basa pa mga Aji, gawa ng umulan. So nakikita nyo naman sa medyo basa talaga. Ayan, may reflection pa yung ano. So inaantay ko lang si Mrs. mga Aji na lumabas. Pagkalabas ni Mrs. So ano na tayo, papakita ko sa inyo mga Aji. Sabi ko ba? Yan. Kung gaano ka-importante yung may pahamugan sa bahay nyo, kung anong may tutulong yan sa gagamba, kung ano yung galaw ng gagamba natin. Kasi umulan mga Aji. So ito, pansin nyo naman. So yan, basang-basa talaga yung ano, at yung kalsada yun. So yun, di na tulad ng dati dito, napakalikabok. Yung mong lumabas kasi nakaka-asma. So ngayon, sarap na ulit dito. Tumambay-tambay ngayon dito sa terrace, gawa ng umuulan-ulan na nga. Nabumagsak na yung mga alikabok. So ito, may gamba din tayo dito. Yan. So pinakawalan ko yung kagabi kasi nanghihina siya kagabi mga Aji, gawa ng hindi ko napakain. Nilabang ko to. So pinakawalan ko yan. Hindi siya umalis dyan. Nakakabait. So tayo ko lang si Mrs. mga Aji. Titignan natin kung gaano kaganda yung yan, saan ba? Yan, yung mga nakalagay dyan sa pamugan, kung gaano sila kaganda gumalaw. So yun lang, antayin natin si Mrs. ko. So yun lang. So yun mga Aji, nandito na yung Mrs. natin. So pakita natin sa inyo kung gaano kaganda yung mga gagamba na napahamugan. So ito yung pamugan ko, ipakita mo muna. So subukan natin maglabas ng mga gagamba. Ay, yung pala, naiwan ko dito muna kanina, pakita natin sa inyo. So ito, kagabi to, pinakawalang ko. So tignan natin mga Aji kung gano'n na siya aganda ulit. Bumalik ba yung lakad niya? Ayun o, naka-recover siya mga Aji. So yan yung gagamba. Ito yung winner ng isang araw. Ayan. So try natin siya paakitin kung yun, maganda-ganda na mga Aji, naka-recover to. So dyan ka muna. Hindi naman naalis yan dyan kasi malamig-lamig ngayon. So dyan lang yan. Ito mga Aji, ito mga TM size lang to. Titignan natin dito kasi may ilan ako. Tignan natin kung ano yung galaw ng gagamba. Saka sa video pala na to, papakita ko lang naman sa inyo kung bakit mahalaga talaga na may pahamugan kayo. Lalo na ganito na umuulan sa yung gagamba nyo, para alam mo yun, mukha man siyang luma mga Aji pero fresh na fresh siya. So ito baby pati, yan ito. So ito TM size. Nakita nyo yung gagamba, nangingitim na yung paa niya. Yan, medyo itimin na yung paa niya. Yan, parang luma siya tignan pero mabalahibo pa siya. So titignan natin yung gagamba. Ayan o, ang bilis o. Ito yung paano gumalaw yung gagamba mga Aji. Yan. So ganyan yung gagamba. Tapos to, napakain natin kahapon to. Hipon sa kahan yung pinakain natin. Ayan yung gagamba mga Aji. Ayan yung galaw niya. So yan, kita nyo gaano kabilis yung gagamba. So isahan pa natin. Yan o. Ganyan siya maglakad. So ito yung TM. Tabi natin. Yan, siya muna baby. Tabi natin to. So ganyan naman yung mga TM natin nandyan. Meron pa rin tayong avatar o. Tignan nyo to, matusod. Pero alaga lang yan. Alaga lang natin yan. Hindi na natin paglalabanin. So yan, alaga lang. Yan na. Tingnan natin muna yung isang TM pa kung ganun din gumalaw.
na hindi naman lingit sa kalaman nyo. Mahilig tayo sa mga ganitong kulay. Ganito yung paborito nating kulay mga G. So yan, parang patelsera na to. Maliit siya pero tignan nyo yung galaw mga G. Yan o, nalumaan yung ano niya pero no, hindi ko pa pala napatay. Mas mga tayo. So subukan natin siyang paketin. Ayun o, ang bilis nung akit na rin ng gagamba. So yan siya. Tignan natin mga kaji. Ito yung balik ng gagamba. Yan o. Ibig sabihin malakas pa rin yung gagamba. So yan, tulugin siya. Malamig kasi ngayon. Sumulan pa. So balik natin siya dito. Yan yung gagamba. Yan. So balik natin to. Pakita natin sa inyo yung malalaki talaga. Nandito yung malalaki. So pakita natin yung mga ganda natin gagamba. Ito OS lang naman to, tala. So pakita natin para lahat makita nyo kung ano yung galaw ng mga gagamba. Para maano kayo na mahalaga yung may pahamugan kayo. Yan yung galaw ng tala mga kaji. Tulugin siya kasi ilang araw na to dito and hindi ko pa nailalaban tong tala na to. Wala pang laban to. So yan siya. Maganda-gandang gagamba to. Yan o, malaki-laki. So try natin dito digad. Malaki-laking gagamba to. Yan o, malaki mga kaji. Yan siya. Ito yung gagamba na yan. And labas natin yung malaki, yung kahapon na in-upload natin. So ngayon ko siguro i-upload to bago yung video natin pang Cartimar. Tingnan natin kung gano'n na siya ulit maglakad. Tingnan natin kung napalakad ba ang natin. Ayan o, ang ganda tingnan o. Tapos nandito siya. Ayan, makyat sila. So tingnan natin kung gaano kaganda tong malaki na to. Tingnan natin kung kumalma siya dahil napakamugan siya. Ayan o. Tanda na rin. Pero ang laki niya talaga mga kadyo. Laki ng gagamba. Malaki talaga. So yun yung gagamba. Tandaan na to. Siguro hindi na rin tatagal to. Mga isang buwan mahigit. Gawa ng parang ito na yung last size ng gagamba. Ngayon sa tingin ko laon na siya. Yung matatandang gagamba na talaga mga kadyo. Laon na. Ayan. Pero so yun mga kaji, pasok na natin pambalain to. So yan siya. Subukan natin kung mabilis-bilis pa siya umakyat. Gawa ng malalaki to. So, daming kapit. Yan o. Pwede pa mga kaji, pwede pa manlaro to. Yan o. Bilis pa rin naman siya, depende lang kung yung adrenaline niya. Pero mabigat to mga kaji. Pinapalakad ko sa gagamba ko, mabigat talaga siya. So yan, lagay natin siya dito. Labas tayo ng tigrihan naman. Dito, alam ko dito yun. Tignan nyo mga adyo kung gaano kaganda yung pagkakalag. Yan o, yung lalagyan. Tignan nyo kung gaano kaganda. So yan, nagkasapot-sapot na talaga. Ito siya mga adyo. Tignan natin tong tigrihan na to. Ganda ng mga tulog ng mga gagamba. Boy, may nahanap akong gagamba, hanap ko sa pahamugan ko din. Ang laki. So yan. Tayin natin. Natin itong gagamba. Uy, tumain agad. Di ko pa pinapababa. Lagyan ng tayo yung pet mo. So natin ito. Ayan o. Parang medyo ano na ito mga adyo. Akala niya siguro nasa wild na siya mga adyo. May sapot pala siya dun sa pababa sa dahon niya. Ayan o. Akala niya nasa wild na siya. So, ang bilis niya bumalik sa dahon. So, pag ganito mga adyo, kailangan ko itong kondisyonin to. Pag ganyan na kasi. Pero kinaganda nito mga adyo, fresh yung gagamba. Ayan. Bumabalik na siya dun sa pagkaka-wild niya mga adyo.
Mailap na siya sa kamay, hindi na siya basta-basta nagpapahawak. So, yan. Yun lang naman yung ano nun. So, balik natin. Medyo maambon-ambon na. Bilisan natin to. Labas na ako ng isa. Gawa nang baka magkasakit kami dalawa ni Mrs. So, balik ka dyan. Ako lumalakas na talaga. Labas na tayo isa mga kaji. Ito, labas tayo ng solid. Ako, lakas na talaga. Ito mga kaji. Ito, bark. So, ito siya. Hindi, tara na baby. Tara na baby. So, ito yung gagamba. Yan.